Morning mga cute. Si Cancer. Buntag sa tanan diha no. So gamak na punta mga cute. Bordahay na punta rin dahanan. Ang implementin niya ito. Ang naagang sinabuhay dari Japan. Hindi masasipunan eh. Ay huwag kalimot kong subscribe sa ko ang YouTube channel mga kita. Paloy TV Vlog. Si tawagan eh. Road King TV. TV noon. Road King TV deh. Limot. Gumikan sa kadaghan. Gumikan sa kadaghan na itong channel niya. Pero sapi wagad. Atay. Wahayo. Wahayo. Sugamak na bunta mga kita. Narod. Pait ning pobre na tamakit kay magprontas sa tapimintian eh. Pagi uyab, samot. Ito ko, ang uban, doble na. Nakagito viral nga, wa maibot na. Di ko pinsahan gini ron. Panahon na. Pataka kag kig-kig na impas. Diha nang kadakong kaulaw. Oo. Mo kalimot mga kita, amping mo kanon diha mga kit. So hanggang dito lang dahil ako ay pasok na. Ingat kayo dyan palagi mga kit. I love you all.